Labi! Labi! Pasok po kayo, ma. Nasaan ang anak ko? Sa loob po, ma. Huwag mo akong matawag-tawag na ma. Mas matanda ka pa sa akin. Labi! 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 O ma! Ano, Labi? Hindi ka na ba uwi sa atin? Hindi na po, ma. Nakapag-desisyon na po ako na kay JR na po ako titira. Magsasama na po kami. Anong ibubuhay ng lalaking ito? Ang mga bariyang kinikita niya sa pagkukumpuni ng mga sirang gamit? Ma, marangal naman po yung trabaho ni JR. Tsaka mahal ko po siya kahit ganito lang po yung buhay niya. Anak, alam mo bang salitang mahal? Sa tingin mo, anak, mabubuhay ka ng pagmamahal lang? Baka naman, ang sabihin mo, gusto lang niyang pera natin. Ma, hindi po siya ganun. Hindi ba? Alam niya na mayaman tayo, kaya ang habol niya lang sa'yo ang mamanahin mo. Mawalang galang lang po. Hindi po kailangan ng pera niyo. Kahit galito lang po ako, marunong pa akong rumespeto. At kaya kong buhayin ang anak ninyo sa sarili kong pawis at dugo. Talaga? Sige, aalis na ako. Pero sa oras na hindi ka umuwi ng bahay, wala kang mamanahin sa amin ng papa mo. O mahal, mukhang pagod ka na. Magpahinga ka naman. Ayos lang, mahal. Galon talaga. Kailangan kumita para makaipon tayo. Ano kaya kung maghanap na lang muna ako ng trabaho? Anong trabaho naman yung papasukan mo, mahal? Kahit ano, mahal. Pasok na lang kaya ako kay Aling Maria. Baka kailangan niya ng tindera dun sa palengke. Sigurado ka? Baka mamaya makita ka dun ni mama mo. Huwag kang mag-alala. Patunayan natin sa kanila na kaya nating tumayo sa sarili nating mga paa. Kahit wala yung tulong nila. Sige, ikaw bahala, mahal. Pero pag nakaipon tayo, itutuloy mo yung pag-aaral mo, ha? Sige, mahal. Salamat. O mahal, baka nga pagod na pagod ka. Sandali at kuhaan kita ng tubig. Ito, mahal. Salamat, mahal. Pagod nga ako. Ang daming bumili kanina doon sa tindahan ni Aling Maria. Nakapagluto na pala ako. Gusto mo bang kumain na tayo? Sige, mahal. Sige, mahal. Ihanda ka muna yung pagkain doon. Pahinga ka muna dyan. Salamat, mahal. Kawawa naman ang anak ko. Mukhang nahihirapan sa buhay niya dahil sa lalaking yun. Hindi ko alam kung paano ko kukunin ang anak ko sa lalaking yun. Nilason niya na ang isip ng anak ko.
Hello, Han. Kamusta ang lakad mo? Han, hindi ko na mababawi ang anak natin sa lalaking yon. Mukhang nalason niya ng isip ng anak natin. Hindi pwede yan. Kung gusto mo, kakasuhan natin yung lalaking yon. Ako nang bahala, Han. Han, siguraduhin mo lang na makukulong yung lalaking yon. Ano ba ang mga pagkakamali na nagawa ko sa anak namin? Hindi ako nagkulang sa kanya. Lahat ibinigay ko para lang mapaganda ang buhay niya. Pinaparusahan niyo po ba ako, Panginoon ko? Ma! Bakit, mahal? Nakaidlip ako, mahal. Napanaginipan ko si Mama. Parang may nangyaring masama sa kanya. Panaginip lang yun, mahal. Pero parang totoo, mahal. Ma? Anak! Anak! Anak, babalik ka na ba dito sa atin? Hindi po, Ma. Sisilipin ko lang po sana yung kalagayan niyo dito sa bahay kung ayos lang po kayo. Namimiss na kita, anak. Hindi ako sanay na wala ka dito sa amin. Bumalik ka na. Parang awa mo na, anak. Pasensya ka na po, Ma. May pangako po ako sa asawa ko. Bakit sa akin? Wala ka bang pakialam? Ina mo ko. Pamilya mo kami ng papa mo. Tama na po, Ma. Sana po matanggap nyo na may sarili na rin po akong buhay. Alis na po ako. Oh, saan ka galing, mahal? Doon, kila Mama, mahal. Ano sabi niya? Ayun, nagmamakaawa na bumalik daw ako sa kanila. Bakit naman kasi pumunta ka pa doon? Nag-aalala lang naman ako sa kanya eh. Ang sa akin lang naman, mahal, baka mamaya maisipan mo na lang umuwi at iwan ako. Huwag kang mag-alala, di kita iiwan. Pangako. Nga pala, may naipon na akong pera para sa pasukan. Makakapag-aral ka na ulit. Talaga, mahal? Oo, mahal. Salamat, mahal. Hayaan mo, gagalingan ko para makapagtapos ako at makahanap ng magandang trabaho. Mahal! O, bakit, mahal? Tingnan mo! Nakapasa ako sa board exam! Talaga? Patingin nga. Ang galing mo naman, mahal. Makakapagturo na ako, mahal. Salamat naman at natupad mo na yung pangarap mo na makapagturo. Dahil yan sa'yo, mahal. Kung hindi mo ako pinagtyagaan nung nag-aaral ako, di ko matutupad mga pangarap ko. Basta sa pangarap mo, mahal, gagawin ko ang lahat. Maging masaya ka lang. Salamat, mahal. Saan na kaya dito ang bahay ni Lovey? Si Lovey yun ah. Lovey, anak? Oma! Tuloy po kayo.
Pasok po tayo sa loob ng bahay, Ma. Maayos na rin pala ang buhay niya ni JR, anak. Opo, Ma. Nagsikap po kasi kaming mag-asawa. Pinag-aral po ako ni JR hanggang makapagtapos po ako. Ganun ba? Anong trabaho mo ngayon, anak? Isa na po akong guro sa kabilang bayan, Ma. Mabuti naman. Mabait naman pala ang asawa mo. Mali ako ng pagkakakilala sa kanya. Opo, Ma. Mabait at masipag. At mahal na mahal po niya ako. Kumusta na po kayo ni Papa, Ma? Si Papa mo nasa bahay lang at hindi na makalakad. Ha? Bakit po? Na-aksidente siya. Nabali ang buto niya sa paa. Kamusta naman po yung mga negosyo niyo, Ma? Yun na nga sana ang sadya ko dito. Naalukin ka. Ikaw na sana magpatuloy sa negosyo namin ng Papa mo. Ma, huwag po sana kayong magtatampo. May maliit na tindahan na rin po kasi ako dito sa amin. Mas mabuti pa po na sa mga kapatid ko na lang po ibigay yung negosyo nyo para sila na lang po yung magpatakbo. Ikaw ang bahala, anak. Pasensya ka na kung tiniis kita ng ilang taon, pero hindi kita pinabayaan, anak. Ano pong ibig niyong sabihin, Ma? Mahal, totoo yung sinabi ni Mama. Sandali, Mahal. May hindi ba ako alam? Kaya ka nakapagtapos ng pag-aaral mo dahil tinulungan ako ng mama mo. Pinakiusapan ako ng mama mo na wag ko daw sasabihin sa'yo. Pasok ka. Upo ka muna. Kaya pala kita pinapunta dito, JR. Kasi hindi ko alam kung paano ko mapapabalik ang anak ko. Mahal ko po yung anak niyo, Ma'am. Alam ko, at mahal ka rin ng anak namin. Higit pa sa amin. At makikiusap sana ako na huwag mo na lang sanang ipaalam ito. Ano po yun, Ma'am? Ito yung pera, panggastos ni Lavi para sa pag-aaral niya. Pasensya na po, hindi ko po yung matatanggap. Huwag mong ipapaalam sa kanya. Gusto ko lang makapagtapos siya ng pag-aaral. Pangarap niya yon. Pero, mas pinili ka niya. Basta, ipangako mo lang na huwag mo siyang sasaktan. Opo, pangako po. Totoo po yun, Ma? Teka, naguguluhan po ako. Anak, mahal na mahal ka namin ng Papa mo. Pero wala kaming magawa kasi si JR ang pinili mo kaysa sa amin. Ma, pasensya na po. Akala ko po kasi kinalimutan niyo na po ako ni Papa. Hindi kailanman makakalimot ang isang magulang sa kanyang mga anak, kahit pa may sarili na kayong pamilya.
Patawarin niyo po ako sa mga nagawa ko sa inyo, Ma. Mahal na mahal ka namin ng papa mo, anak. Ako din po, Ma. Mahal na mahal ko po kayo ni Papa.